Now, let's answer a question from random post. The sum of consecutive even numbers between 11 and 21. Itong mga ganito, minsan nang lumabas sa mismo civil service exam dati. Yung mga sum of consecutive. So, huwag niyong i-memorize e yung sagot, kundi yung paraan kung paano natin ito sagutan. Now, lagi na natin itong na-include sa ating pa-live, sa ating mga tutorial videos kung paano hanapin yung mga sum of consecutive. Meron tayong add, even, or yung mga consecutive lang talaga, 1, 2, 3, 4, mga ganyan. Meron tayong formula na nabuo nito na gawa-gawa ko lang. So, anyway, doon muna tayo sa isa-isahin natin. Bali, between 11 to 21, even numbers lang. So, meron tayong 12. Next, 14, 16, 18, 20. Ito ang i-add natin. 14 plus 18, and this is 32. 12 plus 20, and this is 32. 16 plus 32 plus 32 and this is equal to 80. Meron na tayong tutorial video, video nito dati hindi ko lang mahanap sa dami. So anyway, ito na yung sagot. Kasi ang tanong lang naman, sum of consecutive, and that is 80. Now, meron naman tayong, doon tayo sa ating formula, what if maraming mga numbers yan siya. So, mahirap siyang i-add. Yung formula natin dito, na ako mismo ang nakadiscover siguro 2018 or 2019 yata, kasi inintindi ko ba kung paano bang mas madali siyang sagutan kasi by the book naman meron siyang iba't ibang way sa pag yung mga formula ba iba't iba-iba yung formula nila kapag even, iba naman kapag add. Itong formula na nagawa ko, pwede na tong gamitin both even at yung add numbers. Consecutive even and add numbers. So let A para sa first even or odd number, B para sa last even or odd number. At yan ay i-multiply natin sa B minus A na i-divide sa 2 at yan ay adan pa ng 1. Okay, adan pa ng 1 bago i-divide ng 2. So i-add lang natin yung first number natin ay yung 12. Again, yung first number natin ay 12, yung last number natin ay yung 20. Even numbers lang. So, i-plus natin sa 20, and then, i-minus natin yung 20, kunin natin yung difference, bali ba? 20 minus 12. So, this is 20 minus 12, i-divide ng 2 plus 1, bago i-divide ulit ng 2. 12 plus 20, and this is 20. 32. Yung nasa loob, unahin muna natin ito. So, 20 minus 12, and this is 8, na i-divide ng 2 equals 4, ada ng 1 equals 5. Therefore, yung nasa loob, this is equals 5. I-divide pa ng 2. Next, 32. 5 divided by 2, and this is 2.5. So, i-multiply lang natin yan. 32 times 2.5, and this is equal to 80. So, ang sagot dito ay 80. Now, for more examples sa mga katulad nito, pwede, is, pwede nyo i-search is sa ating YouTube channel. sum of consecutive even numbers, yan lang yung isulat nyo. Tapos, idugtong lang yung leonalin para mas madaling ma-sort out yung dati na nating mga na-upload na, na kahalintulad nito. Thank you for watching and, and all I hope na meron kayo natutunan sa video ito. Kung meron kayo mga questions, pwede nyo lang i-comment. Thank you and God bless.